Ano ba yung nangyari? Unang-una, i-interview natin si Mau, i-explain niya muna yung background niya bago natin i-discuss yung nangyari sa kanya sa opisina mismo ng Department of Justice. At ito ho ay paglalahad ng totoong nangyari. Wala ho kaming sinisiraan dito o niyuyurakan ang kanilang karapatan at ang kanilang imahe sa publiko. Andito po si Mau. Mau, paano mo muna sa kanila kung ano ang iyong background? So, establish muna natin yung iyong credibility and integrity. Kailangan ko bang ilang words lang, ilang sentences lang para malaman nila kung sino yung kanilang pinakikinggan. Sir, okay, hindi ko to masyadong kinikwento, pero sige, i-share ko na rin sa inyo yung kung nasaan ang ano ko ngayon. So, right now po, bukod sa pagiging nagpa-practice ng taxation, nasama na rin ako sa pagdating sa mga pag-aayos ng mga legal concerns. Kasi right now po, isa po akong estudyante sa College of Law, which is ang naging inspirasyon ko talaga, kaya ako nag-proceed sa pag-aaral ng abogasya, is kung paano maiparating sa mga simpleng tao yung pag-understand, yung pag-intindi ng tax law sa simpleng lingwahe na maibababa mo sa kanila para maintindihan mo sila. Kasi masyadong technical ang taxation eh. So, karamihan po ng professional pag explain ako sa kanila ng taxation, sumasakit ang ulo nila. So, ang ginagawa ko po pag ganun, kwentuhan style. Yung akala mo magchichismisan lang kami. Pero in the end, hindi nila alam, natututo sila. At maganda naman yung feedback kasi share ko lang din po sa inyo, may mga doctors akong kausap last week. And instead na lecture yung ginawa ko pagdating sa taxation is kwentuhan style, which is na-appreciate nila. Then previously din, meron akong mga nakausap na group of magsasaka, sir. Itong magsasaka na itong mga to, nagtayo ng maraming... Nagtayo sila ng iba't ibang asosasyon sa isang town lang, sir, isang local government. Ang daming association ng mga magsasaka, may association ng irrigation, may association ng sa palengke, may association ng kung ano-ano. So, parang naano ako sa kanila, naawa ako sa kanila kasi hindi nila naiintindihan kung ano yung liability nila sa pagtatayo ng mga asosasyon. So, from there, ito yung mga simpleng magsasaka na wala talagang ka-idea sa pagdating sa taxation. So, dito na push yung, alam nyo, yung tinuturuan ako ni sir. So, training ko kay sir. So, sabi ko, why not? Mas i-upgrade pa natin para mas marami tayong maabot. So, ang sinasabi mo, Mau, is nasa larangan ka ng taxation, at ang layunin mo ay maipaalam sa mga taong bayan na ang taxation ay hindi masama, kung alam mo ito ay makabubuti sa hindi lang sa bayan, kasi magbayad ng buwis para sa bayan. Hindi totoo 'yon. Hindi totoo 'yon. Nagbabayad ka ng buwis para proteksyonan mo sarili mo. 'Yun lang 'yon. So Ang topic kasi natin ngayon, Mau, is yung naging experience mo. I-explain ko lang sa kanila yung experience mo. Ilalagay ko lang dito sa tawag nito, sa monitor, ano iba yung experience mo. So, background lang. Ito yung kahapon, actually, dalawang araw na nangyari to. Yes, ang ipinagbabawal na teknik. Ayan. Yan ang gagawin ko ngayon eh. May mga technique na dapat nyong gawin at may mga technique na dapat kayong iwasan. So, ang sinasabi namin dito ni Mau, andito si Roger Nueva, ay yung ipinagbabawal na technique.
At ang ipinagbabawal na technique na binabanggit namin dito, eh pag sinabihan kayo ng mga tauhan ng DOJ, whether prosecutor siya o staff siya ng DOJ, Department of Justice, na kayo po raw ay nanalo ng lottery. Ibig sabihin, nanalo ho kayo sa kaso. Ayan. So, kung nanalo kayo sa kaso, eh, ano yung ebidensya na nanalo kayo sa kaso at bakit kayo nanalo sa kaso? So, kwento muna natin, Maud. Ang nangyari is, ikaw ay napag-utusan na magbigay ng tulong o ayuda o assistance, paralegal assistance sa isang taxpayer. So, dahil sa kokounti siguro yung tao ng taxpayer na ito, ay napilitang ka personally na hawakan yung kanilang logistics. Ang tawag ko kasi dyan is tax logistic. Pakikwento mo nga, Mau, kung ano yung naging experience mo nung day one. Day one, sir? Oh, day one. Ano ba ang nangyari ng day one? So, day one... Yung day one is yung nandudong ka, tinuturo mo sa mga taxpay, sa kanilang mga tauhan. Okay. Day one kasi, since first time ko dito sa area na to, so hindi ko kabisado kung ilan yung dapat i-file. Mm-hmm. So, since meron kasi like pag sa Manila ka, ganito yung process nila, ilang piraso. Sa Quezon City, iba rin. So, itong area na to, hindi ko alam kung ilan. So, that time, ang pinaprepare lang namin, yung alam namin. Mm-hmm. So, since medyo marami yung dokumento, dapat Thursday kami magpa-file, hindi natuloy. Mm-hmm. Pero, ang ginawa ko, dahil hindi kami natuloy, pumunta ako doon sa DOJ area na yon at nagtanong kung ilan ba talaga yung dapat naming i-file. So, doon ko nalaman na 18 sets ang kailangan naming i-prepare. So, in short, dahil kulang yung nagawa ninyo, na-delay yung filing. So, kinabukasan na Friday na kami nag-file. Which is yun yung kahapon. Apo, which is yun yung kahapon. Okay. And kahapon, 10 o'clock in the morning, nandun na kami sa area, dala na namin yung complete sets at dala na rin na, at kasama ko yung mag-o-out na taxpayer. Mm-hmm. So, ang nangyari is, nung hinahanap na namin kung kanino kami mag-o-out, so pinakita namin yung mga documents namin, so pinaghintay kami. So, naghintay naman kami. Kasi pinapatawag daw yung mismong fiscal na naghahandle nung case. Okay. So, ibig sabihin, Mau, kaya pinatatawag, liliwanagin ko lang sa ating mga nakikinig, pag pinatatawag ho yung fiscal, wala yung fiscal mismo sa loob ho ng DOJ office. Okay, tuloy natin yung kwento, Mau. Wala, sir. Tapos yun, sir, so wala. So, naghintay kami. Then, lumabas yung isang empleyado. Hindi ko rin nakuha yung pangalan niya kasi sandali lang namin. Mahirap kasi yung usapan namin kasi may plastic. So, hindi kami magkaintindihan. So, may sinasabi niya siya na dismiss na daw yung case without prejudice. Okay. So, sabi ko naman, so nililiwanag ko sa kanya pero hindi niya ma-explain sa amin. So, pumasok siya ulit at ang lumabas na nag-explain sa akin ay isang fiscal din. Okay. So, lumabas siya. So, in short, diniscuss niya sa amin sa abot ng aming makakaya. So, kumbaga, ang aming pag-iisip. Kasi medyo may sinasabi, ano daw, ganyan-ganyan. So, niliwanag niya naman. Ang ganito po yung pagkakalahad niya. Ang case niyo po, according sa fiscal na nag-handle sa inyo, kasi binilin daw sa kanya. Eh. So, wala yung fiscal. Hindi dumating. So, siya yung humarap sa amin. Hindi, ganito na lang. Yung fiscal na wala, yun yung investigating fiscal. Opo, investigating fiscal. Etong fiscal na to is fiscal na hindi siya kasama doon sa nag-iimbestiga.
Okay. Yes, sir. Hindi siya kasama sa nag-investiga. So, siya yung nag-explain. Okay. Kasi sa kanya daw binilin. Mm-hmm. Okay. Ang explanation niya is ganito. Since, dismissed daw siya dahil... Teka muna, ano yung dinismiss? Anong ano bang kaso itong pinag-uusapan natin na ito? Ano, yun yata yung section 253, 256 correct. Five counts. Nagiging masyadong technical si Mau, so explain ko muna. ang kaso kasing hawak ni Mau ngayon is tax evasion. Liwanagin ko lang sa inyo, mga ka-taxpayer kong minamahal, kapag kayo po ay kinasuhan ng Bureau of Internal Revenue, lalo na yung mga BIR officials na sinasabi, we are going to protect the government interest. Liwanagin ko lang, Mau, ano ba yung government interest? Yung government interest, ikaw yun. Taxpayer, you are the interest of the government. Ha? Liwanagin natin, we are protecting. Bakit mo ako pinakukulong? Sabi ng taxpayer. Kung ako interest mo, bakit mo ako dinadala sa DOJ? Liwanagin ko sa inyo, mga taxpayer kong minamahal, kapag kayo ay kinomplain ng si any BIR official sa DOJ, ibig sabihin, gusto kayong ikulong, ipakulong, or makipag-usap kayo sa BIR para sa under the table. Diba? Ganun yung minsan. Ibang BIR official yung sinasabi ko. Hindi naman lahat. Ano? So, ang balita ko, which is hindi ko pa nako-confirm, is, ang liagayan yan is 10 million. Diba? So, sana all. Sana all. ayaw namin ni Mau na ma-involve sa graft and corruption. So, ang trabaho namin ni Mau is proteksyonan yung mga tao nga na masasama, na sobrang sama, na nakaupo pa, binibigyan ng second chance. Dapat yung mga taxpayer, bigyan din ng second chance. Diba? So, kinakasuhan yung kliyente ni Mau ng tax evasion. So, pumunta si Mau doon to protect yung interest ng taxpayer. Yun. So, anong sumunod na nangyari, Mau? Ayun, sir. Diniscuss niya sa amin na dismiss na yung case. So, niliwanag ko, dismiss na yung case. So, kanino ba ako panig sa respondent now? So, ibig sabihin ka ako, since kami yung respondent, in favor namin po ba yung pagkakadismiss ng case? Sabi kong ganon. Mm. So, sabi niya, yes ma'am, since smooth and academic na yung case, sabi niya ganyan, yun yung nakalagay sa case, sabi niya, hindi nyo na kailangang mag-file kasi good as wala na yung case. Okay. So, yun yung explanation niya. Good as wala na yung case. So, stop tayo doon, Mau. Stop muna tayo dyan. No? Yes, sir. So, may isang tao na hindi involved sa kaso at sinasabi sa'yo, nanalo ka sa tax evasion case sa BIR na wala ka man lang ginawa. Wala kang ginawa, nanalo ka. At dahil dyan, hindi na namin tatanggapin yung ipinafile mong counter affidavit. Alam mo, yung counter affidavit, mga ka-taxpayer kong minamahal, is a document that will protect you from future harm. Ah? So, anong dating sa'yo doon, Mau, nung sinabi, nanalo na kayo, wag nyo na kayong mag-file ng counter affidavit. Umuwi na lang kayo. So, ano nasa isip mo na noon nung nangyari yun? Nung sinabi niyang nanalo, ang ano ko talaga noon, okay, sige, nanalo kami. Di natuwa ako, nanalo eh. Asan po yung papel na nagsasabi na nanalo kami? Mm. So, pwede niyo po ba kaming bigyan ng kopya para po ako naman, at least, meron naman kaming pinagbabasehan. So, sabi niya. So, ang sabi niya, ma'am, sabi niya, hindi po namin kayo mabibigyan at hindi talaga kami pwedeng bigyan dahil daw una, ang unang sabi sa amin is naka-release na. So, inano na nila, sinend na nila via postal. So, teka lang. Mau, kailangan dahan-dahanin natin to, Mau. Because,
kailangan maintindihan ng ating mga nanonood. At palagay ko libo-libo yung manonood na itong ginagawa mo. Kasi sa totoo lang, first time ito na malalaman ng taong bayan yung nangyayari sa loob ng opisina ng Department of Justice. Huwag naman sana magagalit yung mga prosecutor sa atin. Ito po ay pagbubunyag ng isang eksperyensya. Hindi namin sinasabi ito yung nangyayari regularly. Hindi mo namin sinasabi yun na ito yung official duty ng mga DOJ prosecutor at saka DOJ staff. Hindi po. Experience po ito ni Maureen Brasa. So, sinasabi niya, merong tao na nagsasabi, nanalo na kayo, wag na kayo mag-file. So, may nire-recommenda na hindi na kayo dapat mag-file. At nung hiningi ni Mau, yung kopya ng resolution ng DOJ na nanalo kayo, hindi daw pwedeng ibigay because naipadala na through registered mail with return card through the facility of Philippine Postal Corporation. Ang tanong ko kay Mau, Mau, is sino ba yung nanghihingi? Ikaw ba o yung respondent? Yung respondent, sir. Actually, yung respondent is nasa likod ko, nakikinig. So, nagtatanong din siya. Mm-hmm. So, yun, niliwanag nga namin. So, paano namin makukuha? Sabi kong ganun. Mm-hmm. Ang sabi niya, kung saang area daw yung address ng taxpayer, doon namin hanapin. Okay. So, parang sabi ko, parang ang labo. Pero sabi ko, since andito naman na po ako yung respondent, kako, bakit siya naman po yung nagre-request, siya rin naman po ako yung concern, pwede po bang ipareceive na sa kanya? Okay. Hindi daw pwede. Kasi hindi daw ganun procedure nila. Maghintay na lang daw kami na ma-receive po namin yung decision. Okay. So, yung puntong yun ay, ako po, personally, kaduda-duda. Ando doon ay respondent eh. So, kung nanalo, ano ba namang, may damages ba doon sa taong kausap? Kung ipabasa lang. Siyempre, kung yun ay valid decision, may pirma yun. Diba? Yes, sir. Kung yun ay na-email, pwede mong sabihin, dito sa post office na to kayo pumunta. Wala man lang sinasabi kung saan post office pinabdala. Sir, diba? May post office dito, dyan sa lugar na yan, kung saan pinadala at may po-office na ipare-receive doon sa lugar ng respondent. So ngayon, ako sa aking palagay, naniniwala ako sa sinasabi ni Mau na kaduda-duda yung ginawa. Dahil meron tayong Freedom of Information Executive Order at saka meron tayong Republic Act 11032, Ease of Doing Business, dapat sa pananaw ng mga batas na yon, dapat binigay na kagad yung DOJ resolution. Tuloy natin, Mau, yung kwento mo. Napakaganda. Umaasim at umaalat na yung sinasabi mo. Sir, next, sabi ko, sige, kung hindi niyo po kami pwedeng bigyan, pwede po bang kahit kami nang magpa-Xerox, kahong ganon, o pabasa man lang, o picturean man lang, kasi dala namang telepono, picturean na lang. Hindi po talaga daw pwede. So, ang nagsasalita nito, Mau, yung fiscal, sir. Ay, yung representing fiscal na hindi yung investigating fiscal. Yes, sir. Okay. So, ngayon, after doon, sinabi sa'yo, hindi pwede kang bigyan. Ano ginawa ninyo? Sir, since, syempre, first time tong ganitong eksena. So, dahil sa pandinig namin, tawag nito, dismiss naman. Pero, parang malabo pa rin sa akin eh. Since, that time, so yung lawyer, kinukontak ko din, tapos ikaw, medyo, hindi pa tayo magkapanag po ng signal that time. So, umalis muna kami. Mm-hmm. Umalis din yung taxpayer. So, kasi nag-expect kami na, okay, siguro naman hindi nila ilalagay yung mga pangalan nila sa alanganin para magbitiw sila ng mga ganong salita. Okay. So, okay, umalis kami. Next, ang nangyari, umalis. So, based nga sa conversation natin, napagtanto ko nga, tama, wala akong hawak na ebidensya, wala kaming hawak na ebidensya na nagpapatunay na dismiss nga yung case. Mm-hmm. So, ang ginawa ko, at based na rin sa instruction nyo, sir, nga, nasiguraduhin. So, ang ginawa ko is bumalik ako ulit doon sa DOJ na to. So, okay, teka lang. Ilagay natin timeline.
So umalis sila umaga, sabi ni Miss Mao. Alas 10 nandoon na sila. Nung sinabi, nanalo kayo, umalis sila. Tapos ako magkukwento, Mao. Sige. Tumawag sila sa akin, sabi, "Sir, nanalo na tayo." O sige, nasa yung dokumento. Wala, sabi lang nanalo. So sabi ko, paano nanalo? Eh dapat kung nanalo, may evidence na nanalo. Eh yung Supreme Court, pag nanalo ka, bibigyan ka ng ebidensya. Nagtataka lang ako. Yung DOJ, parang quasi-court na rin yan. Quasi-judicial. Dapat magbibigay ng dokumento. Wala. Sabi ko, Mau, mukhang questionable yan. Questionable yan. Kasi, yung kliyente mo nangako ng 2 beses. Naghingi ng extension. Extension 1, magsasubmit kami ng counter affidavit. Hindi nagsubmit, nag-extension 2, magsasubmit kami ng counter affidavit. So, umabot ng 1 buwan bago nakapagsubmit. So, ngayon, meron tayong obligation to submit. To submit. Diba? Counter affidavit. Kung sa magsasubmit, meron kang obligation to submit counter affidavit. At na yan ay alam naman nung investigating fiscal, bakit siya mag-rule? Yun ang nasa isip ko, Mau, eh. Bakit ka mag-rule na alam mo na merong counter affidavit na isasubmit sa'yo at nabigyan ka ng kopya na magkakaroon ng may extension? Hindi ka naman nag-deny. Wala naman na-receive na denial yung respondent. So ngayon, bumalik si Mau. Ha? Dahil nga nag-usap kami ni Mau, na-stress din ako. Alayo-layo ko, na-stress ako. So, kwento mo na, Mau. Ang ganda na kwento mo. So, bumalik ako. Then, pagbalik ko, 2 empleyado na ng DOJ yung humarap sa akin. At this time, medyo seryoso yung mga mukha nila. So, based sa conversation namin, sabi niya, "Sino po ba ang nagsabi sa inyo na dismiss na yung case nyo?" Sabi kong ganon. So, kinuwento ko sa kanila, itong si Fiscal ganito, yung nagsabi sa amin. Actually po, bawal yung ginawa niya. Sabi niya sa akin. Tapos nagulat ako. Sabi ko, bawal yung ginawa niya. Okay, ano pong bawal doon? Kung yun naman na yung nakalagay doon sa papel namin. Pwede niyo po bang hanapin yung papel namin? So sabi nila, sa dami po ng papel sa amin dito ngayon, sabi nilang ganun sa akin, mauubos po yung oras namin kahahanap sa papel niyo. Sabi ko, well po kasi kaninang kausap namin yung fiscal, kakuhawak niya mismo yung mismong folder namin. Sabi kong ganon. So, baka po pwede nyo rin hanapin. So, in short, hindi sila pumayag. So, ito yung sinabi nila. Marinaw na sinabi nila. Bawal yung ginawa ni fiscal na sasabihin sa taxpayer na dismiss na yung case. Hindi pa nila na wala pa sa releasing papunta sa postal office, Philippine Postal. So, ibig sabihin, yung anong tawag nito, sir? Yung resolution. Dokumento. Oh. Hindi pa pala na forward sa Philippine Postal Corporation. Nasa kanila pa. Okay. Teka, sabi ko, parang ang gulo ng pagkaka-explain nyo. Kasi kanina, malinaw na sinabi sa amin na i-forward na at hanapin namin sa pinakamalapit na postal office or dun sa address na kung saan naka-address yung ng taxpayer, yung location ng taxpayer. Okay. Tapos ngayon, based sa kwento ninyo, nasa inyo pa pala. Ganun. So, yun po, medyo naging namin, but in short, sabi ko, okay, ibig sabihin po, nasa sa inyo pa yung aming dokumento. So, hindi pa pala nare-release. Okay. So, iba yung pagkakasabi kanina nung fiscal na kausap namin na nai-forward na siya sa Philippine Postal Corporation at hintayin na lang namin yung kopya. So, in short, wala pa po pala kaming hinihintay kako kasi nasa inyo pa. Kung gano'n. So, yun sir, yun yung last naming usapan. Puputulin kita dyan, Mau. Ang pinag-uusapan po natin ngayon is yung pong ipinagbabawal na teknik. Dalawa ho yung ipinagbabawal na teknik na gusto kong i-emphasize dito sa experience po ng ating kaibigang si Maureen Brasa. Gusto ko sana kung i-google nyo pangalang Maureen Brasa, mahusay po yan pagdating sa taxation. Okay?
Siyempre, may kamahalan yan. So, itatapusin na natin yung kwento. Pero ang objective kasi natin dito is ipaabot sa inyo ano yung mga ipinagbabawal na technique pagdating sa taxation. Number one, is pag may nagsabi po sa inyo na nanalo kayo sa DOJ criminal case kasi kinasuhan kayo ng BIR ng criminal at sinasabi ng DOJ, wag na kayong mag-file ng counter affidavit kasi nanalo na kayo. Isa po sa mga ipinagbabawal na technique, yung hindi pagpa-file. Okay? Kahit sinong tao ang magsabi sa'yo na nanalo ka na. Okay? Pero meron kang obligation to file a counter affidavit. Sabi, wag ka na mag-file kasi nanalo ka na. Wag ho kayong maniwala. Ang ipinagbabawal na technique ay yung maniwala ho kayo na nanalo kayo. That's ipinagbabawal na technique. Unless, binigyan kayo na resolution. Officially, ito yung resolution. Okay yon. Pero hanggang walang binibigay na technique, ang ipinagbabawal na technique ay huwag kayong maniwala na nanalo kayo. Number one. Number two, sa part ito ng respondent, ipinagbabawal na technique na hindi, ha? Huwag na huwag na hindi kayo. Ibig sabihin, do not do this, yung hindi mag-file ng counter affidavit. Kasi, yung supina ng DOJ ay obligation. Ano yung obligation na inasa supina ng DOJ? Mag-file na ka ng counter affidavit. Tapos may tao sa DOJ, official ng DOJ, sasabihin, wag ka mag-file. O, dinedeprive mo yung sarili mo na proteksyonan yung sarili mo. Yun ho yung pangalawang ipinagbabawal na technique on the part of the respondent. Yung on the part of the DOJ, siyempre, wala naman tayong control. Wala tayong monitor doon. Pero, kakausapin ngayon natin si Mau. Mau, sa nangyaring ito, paano mapoproteksyonan yung taxpayer at yung sarili mo dahil may mga sinasabing itong mga taong to na nagko-contradict. Number one contradiction, sabi, na-email na yung DOJ resolution. Number two, contradiction. Hindi, nasa amin pa. Hindi pa nga namin alam kung nasa saan eh. Ano yung gagawin mo ngayon, Mau? Ayun, sir. Bigla akong yung stress ko na doble. Sabi ko, ha, dalawang version nyo. Oo. So, sino ngayon yung may... sino ngayon ka ako yung nasa bingit ng alanganin? Sabi ko, etong... Siyempre, ako yung kasama. So, ako yung medyo may idea kung ano yung nangyayari. Ako ngayon yung na-stress. Sabi ko, since... Ang nasa ano dito is yung taxpayer. So, sabi ko, since ganito yung sitwasyon, so wala kaming pinangahawakang ebidensya, kailangan naming, ano ba yung tamang word? Kailangan kong, kumbaga, iligtas. So, hindi naman iligtas. Kailangan kong mag-isip ng paraan kung saan itong taxpayer is hindi mapapahamak. Okay. So, anong ginawa namin? Since wala na rin mga tawag nito, wala na rin Mga technique, wag mong i-discuss 'yan. Wag mong i-discuss 'yan. Alam ko na kung saan ka papunta. Wag mo muna i-discuss 'yan. Ang okay. I-discuss mo protection eh. Protection. Meron kang gagawing report na pag-usapan natin. Ano yung report na gagawin mo? 'Yun. Incident report, sir, yung incident report. Oo. Okay, so dapat ang instruction nyo is gagawa ko ng since dalawang version yung narinig ko, gagawa ko ng dalawang version ng incident report. Mm-hmm. Kasi yung unang kwento, narinig ko kasama yung taxpayer. Mm-hmm. Actually, kahit yung taxpayer, yun ang sasabihin eh. Mm-hmm. Kasi yun narinig niya eh. Ang liwanag eh. Kaya nga lumiwanag yung mukha ng taxpayer eh. Mm-hmm. Pero since yung taxpayer eh, hindi naman yun yung ano niya, yung, kumbaga, hindi niya rin naiintindihan, hindi rin malino sa kanya yung proseso ng sa ganito. So, naniwala siya. Mm-hmm. So, ako naman din, although medyo marami pa akong question, pero that time kasi, parang limited din yung oras nung kausap namin dahil ang daming nakapila. Pero, in short, tawag ako sa inyo, konsulta ako sa lawyer. So, kaya,
nag-come up tayo ng decision na yung next plan ang gagawin natin. Pero yun nga sir, ang dapat gagawin is gagawa ng dalawang version ng incident report dahil magkaiba sila ng sinasabi. Yun. Butuli kita dyan, Mau. Importante ho kasi, ito, Mau, ayoko sanang sabihin ito sa madlang people, sa mga ka-taxpayer natin. At ito yung itinuro ko kay Guia, kay ka-taxpayer Guia, isa ring tax specialista. Dalawa ho yung pinaka-importante. Pag nagpa-practice ho kayo as tax specialista, dalawa ho yung pinaka-importanting bagay na dapat nyong malaman. Number one, evidence is king. Evidence is king. Ngayon, tatanungin natin si Mau. Whoever holds or handles the evidence is, ano sagot doon, Mau? Fill in the blank. Evidence is king. Whoever handles or holds the evidence is siya yung king. Correct. So everybody is a king if you handle or holding the evidence. You are a king. And huwag ka maging pauper by releasing the evidence. 'Di ba? Maghihirap ka pag ni-release mo yung evidence. So ngayon, ang sinasabi ni ngayon ni Mau, tatapusin ko na to, Mau. Kapag meron kayong ganyang situation, ipinagbabawal na technique number 3. Huwag na huwag kayong hindi gagawa. Ibig sabihin, you must do. You must create, you must develop, you must design incident report. Because incident report is a piece of evidence. And that will protect you from harm, damages, and disaster na darating sigurado sa isang taxpayer na kinakasuhan ng tax evasion. Yung ba gagawin mo ngayon, Mau? Yes, sir. Yan. So with that, nagpapasalamat ako sa mga nakikinig sa atin at libo-libo, definitely Mau, meron ka bang ipopromote para sa iyong pagpa-practice? Yun sir, if kailangan nila ng paralegal sir, so Maureen Brasa is the okay. Right person. Anong, pwede ba, gusto mo bang yung tawag dito, yung contact, malaman kung saan ka pwedeng kontakin? Yes, sir. My contact number po is 0917-597-1039. Teka lang, Mau, bagalan ako? Mo. 0917, may contact details, 0917-597-1039. Contact detail lang pala. Isa lang. Mm-hmm. At pwede niyo po akong i-email sa maureenab0528@gmail.com. Ayun. So, paulit-ulitin niyo na lang tong video to kung gusto niyo malaman yung contact details ni Mau. So, ang gagawin natin nito, Mau, kapag may maganda kang experience, kwento natin sa kanila. Diba? Actually, sir, marami. So, so yung mga kaibigan natin, nakikita ko rito si Maricel, Amita, at si Gina Lagid-Ligid, at si Alinyo, si Roger, magkwentuhan tayo. Kasi yung kwento ay magiging hanap buhay ng iba, at yung kwento ang magsesave sa buhay ng iba. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, ipapasalamat po ako sa kaibigan nating si Maureen Brasa na nagbigay ng kanyang experience sa atin. Magkita-kita ho tayo sa susunod na video, sa susunod na live streaming, at punta kayo kay sa aking YouTube channel, Tax Specialista, o tsaka sa aking Facebook account. Nakikita mo na dyan, nagpa-flash. With that,
Maraming salamat. Peace and happiness, Mao. Maraming salamat sa iyo. Walang ano man, sir. Oh, sige. Peace and happiness, BBJ, mga ka-taxpayer ko mahal. See you later.